susuko sa pangarap mo. Kung nasa point ka na parang nakayaw mo na, napapagod ka na, no. Balikan mo yung dahilan kung bakit ka nagsusumigaw. Sarili mo, pamilya mo, pangarap mo, huwag kang susuko. Huminga ka ng malalim. Lord, wala kang bagay na binibigay na hindi ko kayang paglagupayan. I-strengthen mo yung puso ko, i-guide mo ako, tuluan mo ako. That's how you pray for it. Huwag kang hihinto kasi walang nanlalong sumusuko. Basta manalig ka at magtiwala ka lang.